Hello mga friends! Welcome to my channel! Nandito ako ngayon sa aming bayan ng Mangaldan. Ito po yan sa aming lalawigan ng Pangasinan. Gabi ngayon ng November 28, 2025. Isang malaking event ang nagaganap ngayon mga friends. At ito ang pagsisimula ng tinatawag namin na Silaw-Silaw Earth Mangaldan 2025. Pasko na dito sa aming bayan mga friends, kaya tara na, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo itong Silaw-Silaw Earth Mangaldan 2025. Okay? O ayan na, bali nag-umpisa na po itong aming Silaw-Silaw Earth Mangaldan 2025. Maligayang Pasko po sa inyo! Enjoy watching na lang po! Panoodin nyo po hanggang sa dulo ang vlog kong ito mga friends! Okay? Masaya nating ipagdiriwang ang Pasko. Keep watching na lang po. Siya nga pala, habang tayo ay naglalakad dito sa aming plaza, ay shout out po sa mga viewers natin dyan. At yung mga panibagong viewers naman, ay huwag nyo namang kalimutang paki-like, paki-share, at paki-subscribe itong aming channel. Paki-hit na rin po yung notification bell para updated kayo sa parating pa naming mga panibagong vlogs. Okay? Tara, tuloy tayo sa paglalakad.
yung mga friends natin dyan na taga-ibang lalawigan ay subukan nyo ding pumasyal dito sa aming bayan ng Mangaldan tuwing Kapaskuhan para makita nyo din itong aming napakagandang Silaw-Silaw of Mangaldan 2025. Dalhin nyo ang inyong buong pamilya kasama na sina lolo at lola. Okay? May God bless you and many more blessings to come this Christmas.
O ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Magkita-kiss ulit tayo sa next vlog ko. Pinakita ko sa inyo itong aming Silaw-Silaw at Mangawdan 2025. Ako ay magpapaalam na. Pero bago ako tuluyang magpaalam, gaya ng dati, tandaan nyo, love ko kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye. Merry Christmas po sa inyong lahat at advance Happy New Year!